Magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat po kasi inimbitahan ko kami ngayong gabi. Medyo malayo yung biyahe. Pero sulit na sulit kasi na-inspire ako sa inyong lahat ngayong gabi. Meron pa ditong mga medyo broken. Kayong marinig kumanta. Nahihilo ang hilig ko. Pink. Rosas. Ito ang susunod na kanta para sa lahat ng mga volunteers tonight. Sa inyong lahat.